Hold up. Hi, what's up guys? Miss Melody here. Welcome back again to my another video tutorial for today. But before that, kung ikaw ay bago sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe and click the bell button down below para updated ka sa aking mga videos. So, ang topic natin ngayon ay kung paano maprotektahan ng iyong YouTube channel mula sa mga spam comments na iniiwan ng mga bumibisita sa ating mga YouTube channel. Kasi guys, marami rin ako niyan. Ang gawin natin, i-click natin yung Chrome kung saan nandun yung ating YouTube channel. Yan. So, nandito na ako sa aking Creator Studio. Then, i-click nyo yung Community. Ito. Yan, Community. Click nyo yung Community. Yan. So, lalabas yung comments. Ito na yung mga komento na iniwan ng mga bumibisita sa aking YouTube channel. Ganyan din sa inyo. Nag-iiwan sila ng mga iba't ibang klaseng komento regarding dun sa mga video na pinanonood nila. Itong tutorial to, the best to para sa mga nag-uumpisa pa lang din sa YouTube, no? So, eto guys, sundan nyo lang step by step para maintindihan nyo ng maayos at magawa nyo rin sa inyong mga channel. So, ayan na. Pag nakita nyo na yung comments, guys, eto, makikita nyo rin itong publish comment. Diba? Nakita nyo yan. And then, yung held for review. And then, merong likely spam. So, eto na nga. Yung likely spam, kung makikita nyo, meron akong 21 likely spam sa aking channel. So, ngayon, i-click nyo yan para makita ninyo kung ano yung mga komento kung bakit napunta sila sa likely spam. Ayan. So, click natin para makita ko at makita nyo rin kung ano yung mga komento kung bakit napunta sila sa spam. Kasi si YouTube, sinasala niya lahat ng komentong iniiwan. So, ngayon, eto, makikita nyo, ang dami ko, diba? Ang dami kong spam comment. Ayan, napunta sila. So, isa-isahin natin kung bakit sila napunta dito sa aking spam. Etong sino ba to? Tito June De Leon Jr. Grabe, ang dami mong spam, sir, sa aking channel. Ilan to? Bilangin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16. Ang kinoment niya kasi kaya siya nalagay sa spam, kaya siya nilagay ni YouTube sa aking likely spam. Kasi ang kinoment niya is sub to sub. Please, thank you. Yun ang kinoment niya. At lahat ito pare-pareho. Ayan, kung makikita nyo guys, di ba? Same yung comment niya. Hindi niya iniba. Siguro mas okay pa to kung medyo iniba niya siguro yung word, yung sentence, yung ginamit niyang salita, at saka gumamit siya ng Tagalog. Bawal kasi itong sub to sub. Itong word na to, hindi to ina-allowed ni YT, no, na i-komento. Kasi nga, na-detect niya na kung ano ibig sabihin nito eh. So, hindi talaga pwede to. Kaya siya napunta sa likely spam ko. Yan, kung makikita nyo, ang dami, diba? So, eto rin, may mga napunta. So, ganito na nga guys, no. Ipapakita ko sa inyo kung ano ang dapat gawin sa mga ganyan. Pag meron kayong ganitong mga spam comments, ang una nyo gagawin, i-check nyo to guys. Ito. So ito, kung makikita nyo, merong check. Yung check na gano'n, na drawing. Meron ding parang trash can. Ayan, yung parang basura. Meron din siya. And then, meron din flag. Ayan, yung flag. Meron din siya. So ngayon guys, pag kasi itong check, pag yan kinlik nyo, ibig sabihin, ina-approve nyo yung comment na iniwan sa inyo. Yun ang ano nun, ang gamit nun. Yun ang ibig sabihin nun. Itong check na to. Yan. And then, itong trash can, yan, ang ibig sabihin yan, binabasura mo or dinidelete mo yung komentong iniwan nung taong nag-iwan ng message dun sa inyong channel. And then, itong flag, may ibang gamit din to guys. So, depende sa inyo kung anong aksyon ang gagawin ninyo dun sa nag-iwan ng komento sa inyong channel. Unahin na natin tong flag. Papakita ko sa inyo kung ano yung gamit nitong flag. So, ganito guys. Pag kinlik niyo yung flag, like this one, yan,
So makikita nyo, ang ibig sabihin yan, eto, ayan, makikita nyo, diba? Nakalagay, report, spam, or abuse. So depende sa inyo kung gusto nyo siyang i-report, dahil abuse yung pagkakakomento niya sa inyong channel, pwede rin namang hide this user's comments on this channel. So, ibig sabihin, pwede nyong i-hide below the belt na yung mga komento niya or parang something na nababastusan na kayo or na-offend na kayo, yung ganon, sa mga iniiwan ng komento. So, pwede nyong i-hide yung tao na yon na nag-iwan ng comment. Pwede nyong i-hide sa inyong channel para hindi na siya makapag-komento ulit. Pwede nyong gawin yun. Pero usually kasi guys, hindi na to masyadong ginagamit. Depende na lang talaga pag merong mga masyadong harsh na nagko-comment or mga bashers, yung mga matitinding, pag meron na kayong mga bashers, yun. Usually, ito yung ginagamit, no? Pwede mo siyang i-report for abuse or i-hide sa iyong YouTube channel. So, yan yung gamit nun, yung flag na yon. Yung sign ng basura, yung trash can, eto naman, guys, pag ginamit nyo naman to, remove this comment. So, ibig sabihin, i-remove nyo yung comment na yun. Yun naman ang meaning nun. Remove this comment. I-remove nyo, tatanggalin nyo, or buburahin yung nagkomento sa inyo. Yung check naman guys, eto naman, ang gamit naman nito, approve the comment. Ayan, approve this comment. So, ina-approve nyo yung comment na yon para ma-publish yung komento niya dun sa inyong channel, dun sa inyong video. So, eto ang gagawin natin guys. Una, etong si sorry ha, Tito Jun De Leon Jr., pero I need to do this. Kailangan kong i-delete yung comment mo kasi hindi talaga allowed to. Kasi pagka inallowed ko to, maapektuhan yung YouTube channel ko. So, kailangan talaga kitang i-delete. Pwede kang magkomento, pero ibang word o ibang sentence ang gamitin mo. Kasi ang Pilipino naman, guys, matatalino tayo eh. Alam natin kung marami tayong alam na salita na pwede nating gamitin o pwede nating ikomento. Wag lang yung ganito. Kasi na to eh. Obvious na to eh. Ito ang ating gagawing aksyon. So, ito, kailangan kong i-delete ito. So, first, ang gawin nyo guys, punta kayo sa mismong comment niya. Yan. Tapos, click nyo yung box. Ito yung parang box. Ayan, di ba may box yan? Na blank. Click nyo yon. Yan. So, kung makikita ninyo, ayan, makikita niyo yung aksyon na pwede kong gawin. Pwede mo siyang i-approve. Pag in-approve mo siya, mapupunta siya sa publish comment. Mababasa siya ng mga ibang nagko-komento rin. Pag ni-remove nyo siya, matatanggal siya. Ibig sabihin, dinidelete nyo siya. So, i-remove ko siya, guys. Pwede nyo i-click yung nasa taas na remove. Pwede rin dito. Pwede rin direkta na dito sa trash can na, ayan, yung naka-drawing. So, delete natin siya. Yon, nakita nyo, comment remove. So, mare-remove na siya. So, ulitin natin. Para mas mabilis siyang ma-delete, click nyo lang lahat yung mga blank yan, yung blank na ganyan. Click nyo lang lahat yan and then remove. Pwede rin naman, one by one yung siyang i-delete, like this one. Di-delete natin dito, yung trash can. Yan. So, remove na siya. Comment remove. So, natanggal na siya. So, click natin ulit. Ayan, remove comment. Nakita nyo? So, ganun kadali, guys. Ayan. Remove comment. So, yan. Kailangan ko siyang i-delete. So, ganyan, guys. Delete lang natin. Yun. Comment, remove. Again. Yan. Remove again. Yung iba naman guys, hindi naman ka-remove eh. Depende na lang talaga sa inyo kung gusto nyo siyang i-remove or gusto nyo i-approve yung comment na iniwan niya. So, meron kasing ibang komento na hindi naman ka-delete-delete. Pwede nyo i-approve. Yung iba kasi, dinidelete nila lahat. So, eto yung ngayon yung natira guys. Eto, another action ang pwedeng gawin dito. So, gagawin ko sa kanya, dahil ang kinamit lang naman niya is sarap inasal. I think kaya to napunta sa likely spam kasi dahil dun sa emoji na nilagay niya.
Pero depende talaga kay YT kung ano yung tipis niya, kung gusto niyang ilagay sa spam or hindi. Kasi meron naman ibang comment nakalagay sa publish na may mga emoji din pero ina-approve niya, di ba? So eto, ang gagawin kong action sa kanya, i-approve ko siya. Ilalagay ko siya sa publish comment. I-click ko yung approve, yung check. Ayun, nakita niyo yung check na nakalagay, guys. Click natin yan. So, ma-approve siya. Ngayon, mapupunta siya dun sa publish comment. Yun ang pwedeng gawing action, guys. Hindi, basahin nyo muna lahat bago nyo i-delete. So, like this one, sabi niya, hello po, thanks sa info. Hope you can visit my page. Ito naman, tingin ko kaya napunta to sa likely spam. Kasi, nag-iwan siya ng you can visit my page. At the same time, English yung kinomento niya. Siyempre, alam natin, naintindihan ni YT yan. So, kaya nilagay niya sa spam. Kaya ganon. But anyway, pwede ko naman siya i-approve. So, para makita nyo rin, approve ko siya. I-approve ko siya para mapunta siya sa publish comment. So, ayun. Comment, approve. Yun. So, eto naman si Aljon Jimenez. I think wala naman masama sa kinomento niya. So, pwede ko siyang i-approve. So, i-approve ko siya. Again, i-click ko yung check na mark para mapunta siya sa publish comment. So, yan yung mga pwede nyong gawin, guys, sa inyong mga komento na iniiwan. Yung mga pwede nyong gawing action. Like this one, wala rin naman siyang kinomento na kakaiba. Kaya lang siya napunta sa spam kasi nga, ayun, yung mismong comment niya, nireplyan niya. So, kaya ganun. So, approve ko siya para mapunta siya ulit sa... Yan. Ngayon, babalik ako or bumalik kayo sa dashboard ninyo para makita nyo na mawawala na yung nakalagay na spam ninyo. So, like this one, kanina may 21 likely spam ako. Mawawala yan, guys. So, punta tayo sa dashboard. And then, click nyo ulit yung community. There you go. So, wala na siya, di ba? Nag-zero na. Nag-blanco na yung likely spam. So, ganun lang, guys, yung pwede nyong gawin sa mga spam comment na iniiwan o kinukomento. Yan. Kailangan din kasi natin gawin to, guys, kasi para maprotektahan nga yung ating YouTube channel. So, ganun lang siya kadali, guys, para mawala yung mga komento na napupunta sa spam. Pwede nyong i-approve, pwede nyong burahin, pwede nyong i-report sa views, pwede nyong i-hide. Pero usually, ang ginagawa lang talaga is remove and then approve. So, hindi porket napunta sa likely spam, i-delete nyo lahat. Basahin nyo rin kung talagang ka-delete-delete or pwede namang i-approve. So, depende yon sa inyo, guys, sa may-ari ng channel, kung anong action ang pwede niyang gawin. So, yun lang, guys. Sana may natutunan kayo, especially dun sa mga beginner pa lang. So, thank you for watching. And again, don't forget to subscribe and click the bell button below and paki-like na rin. Thank you for watching. See you on my next video. Bye!